Okay, good morning guys. Dito ako ngayon sa taas ng beam. Ngayon, nag-assemble kami ng mga beams, reinforcement beams. So, pakita ko sa inyo kung paano namin ginawa ang reinforcement beams. Okay guys, so ito pag-assemble namin ng reinforcement bars para sa mga beams. So dito, sa ibabaw, dito ang aming splicing. And then dito sa baba, meron kaming extra bar para sa more support ng para sa compression ng beams. So ito, meron siyang dito extra bar, and then ito yung kanyang bottom bar. Okay? And then sa sides, meron kami dito also extra bar para sa tension, para sa more support ng beams. So itong beams namin, hindi to basta ginawa namin, hindi ito tsambahan, hindi rin ito tansyahan. Ito is based sa structural design. Okay. So dito, pakita mo dito sa kabila. Diyan ang connection. So meron siyang extra bar para sa support. And then also, sa aming splicing, ang ginawa namin is 50D. So kung ano yung diameter ng bar times 50. So since ginamit namin bar is 60mm, so ang aming splicing sa 800mm ang aming splicing. Okay, thank you.